Sir, nakatulog, sir? Ah, Ano nangyari? wala, may tricycle. May tricycle. Yung tricycle lang may kasalanan. So iniwasan niya pala yung tricycle. Ayan, no? Buti hindi nadama ito. Deliver ng damit. Napansin ko nung pag-into niya. Ayun ang mga kasapot. Talagang marami na disgrasya dito, Anggal. Oo, dami na. Kulang na sa, higit na sa Malboro, 30. 30 na nadidisgrasya dito. Patay mo ngayon. Pasok 30 pe niya. Halangan niya. Halangan. Mga 40 na. Na disgrasya po. Itong taon na to lang. Hindi, dito na dito. Hindi, itong taon na to, ma-40 na. Anong gawa na ito kung sana na ito? 40 no. Pulis pa dito. Dito namatay. Pulis po, dito rin namatay dati. Kasi walang ano, walang sinyalis kasi masyado. Ayun, no. Kaya sa mga dadan po dito sa Sintrom, Bani, ingat-ingat po tayo. Ito mga kasapot, interview lang po natin yung driver. Ano po ba nangyari ba? Napatampas sa una. Bata. Pero wala may driver, bata pa rin. Baka wala pa may pinsa. Wala pa sigurado, at 10 years old pa lang yung siguro. o hindi. Opo. May tiro ito, akala ko na dito sa terminal nila. Lumagpas ako ng unti. Bigla siyang kuhan. Pumasok dyan. Pumasok siya. Kaya ang nagawa ko na lang, nakaiwas ako at saka nakapreno ako. O hindi ko na kaiwas. Mabubungko ko sila talaga. Maraming mamamatay. Talaga, wala na. Baka yung Asan na po yun, bata? tumakbo na sila. Kasi napapasok. Saan pa po ba kayo galing? Tay? Nagupan. Dagupan lang pala. Kala ko nakatulog kasi kanina. Hindi, nagupan. Opo, Dagupan. Tapos buti walang na-aksidente. Wala naman kayong kamera. Mahina lang ang pakulog yan. Hindi masyadong malakas. Kasi kung malakas, wasak na yung Tsaka isa pa nga mo, buti yung 4 wheels dun sa harap hindi naabot, no? Tapos hindi naman po nabasag yung mga ano, no? wala yung bumper lang ang natok. So ayun mga kasapot, bali iniwasan ni tatay yung isang tricycle na minor de edad pa yung driver. So sa mga magulang po na ay sa mga bata po dyan at saka sa mga magulang na may mga anak minor de edad, wag po natin pagdadrive dito sa highway kasi marami pong madidisgrasya. Buti magaling si tatay. Kung hindi magaling si tatay na driver, patay sana yung tay. Ubus na sila. Mga ilang tao kaya yung tay? Dalawang maliit na bata, tatlo yung malaki. Tapos yung driver, mga 11 years old. Mga 11 years old yun, 12. Yun lang, sa pagitan na. Bata pa yun, nakasurpan pa. Nakita nila yung mga kasama nila dito. Hindi rin po nila alam kung taga saan yun. Anong ingatan? Ayan, magtanong po tayo. Tricycle, alam mo, taga saan yun? Ewan ko lang, hindi ko na kung sino mo yan. Pero yung bata na 11 yun, mga 11 yun. Hindi naman, mga Ay, 15, 16. Maliit lang siguro katulad ko. Hindi, malit talaga. Malit talaga na bata, nakasurpan pa. Bata pa lang. So ayun, ingat-ingat na lang po tayo sa daan. Okay, mga kasabot.